Bira, baru dia pre. Nah. Oh yeah! Nah. Ano mo tapang hinahamon niya ka? Sumayaw ka! Okay. Okay, boy naman! Sumayaw ka! Mana mag-disco kadlaw rin, no? Try lang naman. Tanaw. Oh yeah! Okay? Ating minuha naman! Hindi! Ano boy tapang hinahamon niya ka? Sumayaw ka ng ganito! Ano? Kanina nilalang ka lang! Good! Yeah, okay. Set out ni Ramel. Okay. Yes! Okay, patay mo boy! Woo! Okay. Okay. Wala bang mga kamay dyan? Okay. Oh yeah. Pre sa una. Oh, ito nga iba. Okay.